Isang bago at masarap na recipe na pwedeng pangnegosyo ang ating gagawin. At take note mga mamis, hindi mo na kailangan ng oven para makapag-bake ka ng paborito mong cake. Ibi-bake natin ito direkta sa kawali. O ba diba, kahit walang oven, pwede ka nang makapag-bake. Napakasarap, napaka-moist ng recipe na ito mga mamis. Masarap na merienda na pwedeng pangbenta. Tara, simulan na natin. So meron tayo ditong overripe na saging. Hindi na saging ang ating gagamitin kasi masarap yon na pang bake. Or kung walang available, pwede ding lakatan. Ayan, minamash lang natin. Approximately mga 1 cup ito. Kagamit din tayo ng 2 pieces of large eggs. At saka 1 and 1 half cup of all-purpose flour. Isif lang natin ito para maging pino ang texture. Nag-add tayo ng 1 teaspoon of baking soda saka 1 teaspoon of fine salt. Ihalo lang natin ito. nag tayo ng 1 cup of brown sugar. 1 teaspoon of vanilla. Mix lang natin ito para ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. Pagkatapos, ihalo natin ang wet and dry ingredients. Meron tayo ditong 1 fourth cup of butter. nag tayo ng 1 half cup of all-purpose flour. Ihalo lang natin ito gamit ang ating mga kamay. nag tayo ng 2 tablespoon of brown sugar. At saka 2 tablespoon of raisins. Ito na po ang streusel na ating gagamitin mga mamis. mamitay dito ng tatlong leche plan molder. Pinapahiran lang natin ito ng butter para hindi didikit ang ating mixture kapag binibake natin ito. aplang lang natin para ma-remove yung air. Pagkatapos, lagyan natin sa ibabaw ng raisin streusel. Depende sa inyo kung kaano kadami inyong ilagay. Kung natira, pwede ilagay sa loob ng freezer for future use sa At ating non-stick pan, naglagay tayo ng rock salt. Yes po, rock salt ang ating gagamitin. Ipipreheat lang natin ito for around 3 minutes before natin isalang ang ating mixture. Dapat ma-fully talaga ng rock salt ang ating kawali para hindi masusunog ang ating cake. Ayan, nilagay na natin ito. Pinipreheat natin ito ng mga around 4 minutes. Pagkatapos, i-bake natin na mahinang apoy for around 45 minutes until toothpick comes out clean. Ito na after 45 minutes, luto na ang ating cake. Talagang napakasarap at perfect talaga ang pagka-bake. Para na ding pinibake sa oven. Ayan, tinutupik test lang natin. At luto na ito. Perfectly cooked and baked. E-rest natin ito na mga around 10 minutes before natin i-unmold. At ito na yung rock salt na pinaglutuan natin. Huwag niyong itapon ito mga mamis Amigin nyo lang at pwede nyo pa itong gamitin sa so susunod nyo pang pag-bake. Ito na, after 10 minutes, ina-unmold na natin ito. Tignan natin kung nasusunog ba. Kaya na mga mommies, perfectly baked ang ating banana cake. Napakapango at napakasarap nito. O diba, pwede na kayong makapag-bake na kahit walang oven, kawali lang ang gamitin at lagyan ng rock salt. Of course, na-try natin at ititaste taste test natin. Napakasarap, napaka-moist nito mga mamis. Pwede nyo itong ilagay sa loob ng freezer, ipabalot nyo lang ng cling film. At tandaan, mas sumarap at moist ang ating cake. Maski 3 to 5 days ito sa loob ng refrigerator. Ang sarap nitong ipare sa kape at sa paborito nyong pampalamig. Mura lang din ang ingredients ito dahil ang saging nabili ko lang ng around 25 pesos per kilo. May kalahating kilo pa akong natira. At ito na, tinikman na natin ito. Perfect talaga ang kombinasyon ng streusel raisins na tinoppings natin. na namis May kunting alat tayong matikman sa toppings. Na para itong may cheese. At ang bango ng banana cake mga mamis perfect na perfect talaga ang lasa. Ayan lang po mga mamis, hoping yung subukan ng ating recipe. Thank you so much for watching at sa walang sawa niyong suporta ah. from Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you so much sa inyong lahat. See you on my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy! At ito na po ang kumplitong ingredients natin.